we would like to welcome on the program His Excellency, Philippine Ambassador to Malaysia, Charles C. Jose. Good afternoon, Mr. Ambassador. Welcome back to the program. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa inyong mga taga-subaybay, and I'm happy to be back sa inyo pong programa. And we're happy to see you, Mr. Ambassador. Thank you very much for being here on the program. My first question is, of course, situation in Malaysia. Kumusta na po dyan? I know that the lockdown has been extended due to a spike in coronavirus cases, but how is it po, sir, the situation right now? Oo nga po, dahil nga po sa a few weeks back, no, medyo nagkaroon po ng resurgence sa bilang ng mga new COVID-19 cases dito sa Malaysia. A few places in Malaysia have been placed under the Conditional Movement Control Order or CMCO. Kabilang sa mga lugar na to ang Kuala Lumpur, Putrajaya, Selangor at Sabah. So under this CMCO, generally, ang mga residents are being encouraged to remain at home, no? Manatili na naman sa bahay kung wala naman po talagang urgent na pangangailangan para lumabas. At mga employers and employees are encouraged to work from home. Yung mga essential services lamang po ang pinababayaang magbukas. At meron pong restrictions, no, sa inter-district travel, pati na rin po sa interstate travel. Pero gayon pa man, ang mga shops, restaurants, hotels ay nananatili pong bukas. Pero they have to adhere to strict compliance sa SOP para po masugpuan pa yung paglagana po nitong COVID-19 virus. As you said po kanina when we were talking earlier po, no, it's not as severe or strict yung lockdown po as when the virus started, ano po? Tama po, no? Compared sa nung kasagsagan po nung pandemic nung early part ng year, nung pong March, at nag-declare ng MCO, ang Malaysia, talaga pong lockdown, total lockdown, no? At buong Malaysia po. No? Pero this time, yung CMCO nila, only selected places are placed under this restriction. Pero karamihan po ng mga businesses, yung pong tulad na banggit ko, shops, restaurants and hotels ay are allowed to operate. How is this affecting our kababayans there naman po, sir? Yung particularly sa states of, as you said earlier, Sabah, Selangor, Kuala Lumpur, and Putrajaya? Well, hopefully, no? Dahil nga po hindi as severe yung implementation ng CMCO sa compared nung in the past. So we are hoping that somehow this will cushion the impact sa ating po mga kababayan dahil nga po bukas pa rin ng mga shops, restaurants, and hotels. So yung mga kababayan natin who are working in the hospitality industry, sa services and retail, ay patuloy po silang nakakapasok po sa kanilang mga trabaho and this will cushion the impact on their livelihood. No, that's good to hear po. No? Are there any Filipinos there na nag-test po sa COVID-19 na positive po? And is the embassy helping them in any way kung sakali pong merong mga nag-test po ng positive? Ayon po sa aming talaan, ito pong talaan namin ay based dun sa information being shared by the Malaysian Ministry of Health with our Department of Health. Meron pong sumatotal na 436 Filipinos, no, that were infected by the virus. Kung inyo pong matatandaan, yung mga early interviews natin, yes. There was a large number of Filipinos, no, yung umattend nung malaking event, gathering dun sa Sri Petaling Mosque. Kabilang na dito yung mga Filipino tabligh members at yung mga estudyante natin na nag-aaral sa madrasa who were required to attend this event ay kabilang na rin po dun sa 436 na yun. And most of them have already been discharged, no? They've already been healed. Pero ito nga po yung bagong resurgence, patuloy pa rin po namin minomonitor yung mga Filipinos po na na-infect din po ng COVID-19 virus.
And how is the embassy helping them aside from monitoring po our kababayans there po? Unlike nung in the past, no, talagang lumapit sa amin yung mga tablig members at yung mga madrasa students na nangangailangan po ng tulong. But in this case, no, I think yung Malaysian government took care of this. Lahat po, no, yung mga Malaysians and non-Malaysians who were infected by this. Ang bilang nila, third surge na, no, itong na-experience nila ngayon, ay inaalagaan po sila ng, they've been sent to hospitals to be treated. Okay, that's good to hear. And sir, of course, yung are there any can you share with us some existing programs or activities of the embassy to help our kababayans there po? Well, una-una po gusto pong ipagbigay alam, no, na bukas po ang embassy, patuloy po kami nag-ooperate kahit po under this CMCO. So patuloy po operation ng embassy, aming pong consular section, for example, ay patuloy po tumatanggap ng mga passport application, renewal, at para doon po sa mga hindi makabiyahe dahil nga po may mga travel restrictions, pinadali namin, no, yung proseso po for passport validity extension, lalo na po sa mga kailangan po mag-renew ng kanilang work permit. So we accept, no, application for passport validity extension by mail. So ang aming pong ATN section ay patuloy pa rin pong nag-extend ng tulong sa mga undocumented workers natin. Opo. At ang ating POLO, yung Philippine Overseas Labor Office, ay tumutulong na po sa mga documented workers. Pati po ang ating Office ng Commercial Attaché, for example, ay nagko-conduct po from time to time, no, ng mga online seminars na may patungkol po sa excuse me. Go ahead, sir. Na may patungkol po sa trabaho, negosyo at kabuhayan. For example, recently meron po silang seminar on franchising and agribusiness. So para po sa mga kababayan natin na interesado to go into business, ay meron po silang mapupulot ng mga information dito. And speaking of information, mahalaga po, no, na nakapag-disseminate tayo ng mga relevant information. So active din po ang embassy posting on our social media platforms, sa aming Facebook page and website information that relevant to our Filipinos here in Malaysia. Sir, tuloy, the last time we talked, we were able to repatriate some Filipinos there. Dire-diretso pa rin po ba ang repatriation ngayon? Or medyo umano na po dahil sa medyo gumaganda na po ang sitwasyon dyan, as you said earlier po, na hindi na po kasing stricto tulad po ng dati? Tama po, no? Since nagkaroon po ng mga lockdown, we were able to organize for repatriation operations, mga chartered flights po na binayaran po ng pamahalaan natin, and we were able to send back to the Philippines mga 1,200 no, stranded Filipinos dito po sa Malaysia na ipabalik namin po sila sa Pilipinas. And we also were able to help some Malaysian companies, no, na nagpa-repatriate din po ng kanilang Filipino workers. Pero since nag-iisa po yung lockdown, nag-resume po ng operation, no, yung mga commercial flights po. Pero patuloy po kaming tumutulong, no, sa mga stranded Filipinos dito sa Malaysia, at yun po mga, for example, yung mga Filipinos na nag-finish contract na kailangan na rin umuwi. So we help them, no, we facilitate yung pag minsan kailangan nila ng tulong sa pagbubook sa mga airlines. So we help them. Last October 28, meron pong isang commercial flight na may biyahe pong pauwi ng Pilipinas. We siguro mga 21 passengers po ron ay sa tulong po ng Philippine government through this embassy, na tinulungan po namin silang makauwi sa Pilipinas. That's good to hear. Recently, Mr. Ambassador, the
the Iglesia Ni Cristo members over there held an aid to humanity to help our Filipinos under the care of the Philippine Embassy. Can you tell us more about this? Marami po bang nakabenepisyo dito sa aid to humanity ng Iglesia Ni Cristo po dyan? Can you enlighten us? Opo, no, nung pong Sabado, no, October 31, ay nagkaroon po ng turnover ceremony dito po sa embassy, no? At kung saan po tinurn over ng pamunuan po ng Iglesia Ni Cristo dito po sa Kuala Lumpur chapter nila at Bangsar chapter, meron po silang mga 180 to 200 na mga goodie bags, no, na ipapadistribute sa mga kababayan po natin dito sa Peninsular Malaysia na talaga nangangailangan po. At tinanggap po namin yung relief goods na yan. At with the help of the Filipino community organizations ay i-distribute po namin yan. So on behalf of of course, of the Philippine Embassy and the Filipino community, ay talagang taos-puso ako nagpapasalamat sa Iglesia Ni Cristo dahil po sa initiative na ito and for always keeping the Filipino OFWs in your hearts and prayers, no, through this kind of mga activities na makakatulong po sa ating mga kababayan dito sa Malaysia. So maraming po salamat po sa Iglesia Ni Cristo. And Mr. Ambassador, do you have any message to our Filipinos residing in Malaysia and even their relatives over here po para it's your floor na po, kayo na pong bahala. Go ahead, sir. Opo, no? Naunawaan namin na talagang mahirap po ang buhay ngayon at kaliwat kanan po ang dalang paghamon, no, nitong COVID-19 pandemic. Nandiyan po yung hamon pang kalusugan at dahil nga po malakas ang dagok ng pandemic na to sa ekonomiya, ay meron din pong hamon pang kabuhayan. At marami po sa mga kababayan natin dito ay hindi lamang yung sarili natin ang ating iniintindi, no? We're also concerned with the well-being of our families and loved ones in the Philippines. So alam po namin na maraming kababayan natin dito ang nangangailangan at handa pong tumulong, no, ang embassy. Maaari niyo pong itulog kung ano man po ang pangangailangan na gusto nyong request sa embassy. Marami pong paraan para kami ma-reach, no? Maaari pong through telephone call, text messages, email, at meron po kaming online form na pwede pong fill upan. Makikita po lahat yung information yan sa aming Facebook page. Naka-detail po doon kung paano nyo mapapaabot sa amin ang inyong request for assistance. At kami po dito ay nakahanda pong tumulong tulad ng nabanggit ko. And we will consider, no, yung mga request niyo on a case-to-case basis. At handa po kami tulong sa abot po ng aming makakaya up to the extent na kaya pong suportahan ng aming budget. Alright, maraming salamat po, Mr. Ambassador. Thank you for taking care of our Filipinos over there and assuring the Filipinos and their relatives over here, wherever they may be. Maraming salamat, Mr. Ambassador, for your time. Thank you very much. It's been a pleasure. Maraming salamat din po sa inyo. Thank you, Ambassador. His Excellency, Philippine Ambassador to Malaysia, Ambassador Charles C. Jose.